Ayun, safe po dito guys. Kasi kung maggawa ka ng hindi maganda dito sa Kuwait, yun, ah, kulungan talaga ang ano mo, bagsak. Hi guys, welcome to my YouTube channel. Again, welcome mga ka-isda. Ayun, pauwi na tayo guys. So, lakad na tayo ito. Sa loob pa tayo ng mall. Nakalabas lang natin galing trabaho. So, alas 11 kasi yung out ko ngayon. Alas 11 ng gabi guys. Diba? Ayan. So, ngayon, lakad-lakad. Okay. Ayan. At ito po guys ay meron pong parapol nila na patrol. Ayan, isang patrol. So, sumilit pa yung ibang lahi. Titingnan niya kung ano yung ginagawa ko. So, ito, palabas na tayo sa mall. Sa Pilipino guys, sa likod ko lang mga Pilipino yan guys. So, pauwi na rin yan sila galing sa shopping. Yung iba dyan nag-aaral nagtrabaho. So ngayon, ayan. Pauwi na. Ako rin, pauwi na rin din ako. Ayan. So daming nakapila guys. So makita nyo yun guys. Yan, yung mga yan. Yan, mga nagtrabaho yan guys sa mall. So ngayon, lakad lang kasi malapit lang naman yung mga bahay nila. Ayan, kagaya ko. Dito lang, walking distance lang guys. Ito. So kaya nilakad lang kasi dito kasi sa Kuwait kung hindi ka wais guys, ayun, kung ang bahay mo ay malayo-layo, so bayad ka ng transport. So kailangan wais din pa by time guys. So ngayon, ang bahay ko lang kasi malapit lang. So ito yung nakikita mo yan, yan nakikita mo yung mall na yan, ayan. So ang bahay ko naman po ay doon. Ayan, ito lang po ang bahay ko. Ayan, so walking distance lang talaga guys. So nilakad ko lang araw-araw. Ayun, tapos di naman safe lang naman dito maglalakad ka guys kasi di naman kagaya sa Pinas na maglalakad ka sa tabing kalsada, may biglang maghamlot ng mga bag mo or kwintas, daming snatcher, kumbaga ganun. Sa Pilipinas, dito kasi sa Kuwait, ayun, safe po dito guys. Kasi kung maggawa ka ng hindi maganda dito sa Kuwait, yun, kulungan talaga ang ano mo, bagsak. Kasi matitrace dito guys, kasi dahil mayroon silang tinatawag na pataka or civil ID. So titingnan lang nila yung number mo ng civil ID mo, ayan. So matitrace ka na. So ganun dito sa Kuwait. So kaya mas-safe talaga dito, kaya wala talagang gumagawa ng mga krimen, mga hold-upper, mga snatcher, ayan, wala talaga, safe. So safe talaga dito. Marami mga Pilipino naglalakad, ayan, nakikita mo yan, mga Pilipino yan. So ganun po yun. So continue lang po tayo sa paglalakad guys. Ayan. Yan. Safe na safe. Yan. Dito sa Kuwait. Yan. Muntik pa ako muntik pa ako may sasakyan pa dumaan. Yan. Sa Pinas, alam nyo, dati nakakatakot talaga. At mga iskinita, ito, daming biglang
Magugulat ka lang sa likod mo. Mayroon ng patalim na nakatutok. Yun pala ay mga hold upper. Ayan. Snatcher. Ayan. Kaya nakakatakot sa Pilipinas. Ayan. Pero dito sa Kuwait, ayan, kahit maglakad ka ng gabi, alas 12, madaling araw, ayan, walang problema guys. Hindi po to, walang mag-interest sa inyo dito. Kaya, ano po yun? So, naglakad na po ako, mawit na po ako ng kalsada. So, ingat-ingat ka lang guys pag nasa kalsada ka, pag tumawid ka, kasi marami talagang bus dito, maraming sasakyan. At mga malakas talaga tumakbo yung mga sasakyan dito. Kaya ingat-ingat lang talaga pag tumawid po. Yan, makikita yung building na yun. Sa likod nun, doon po ako nagtrabaho. So, continue lang po ang lakad natin. So, safe po talaga dito sa Kuwait guys. So, huwag kayong sa mga nasa Pilipinas na balak mag-abroad dito sa Kuwait. Ayan, safe po dito sa Kuwait. Ayan. So, huwag po kayong tawag nito, huwag po kayong mabahala kasi okay naman po. Ayan. Kahit madilim to guys, nakikita madilim na yung dinadaanan ko. Safe pa rin kasi walang mga tambay. So, ano lang talaga, safe, basta safe dito, ayun. So, malapit na ako sa bahay. So, makikita niyo yan, building na yan, ayan. Ayan, sa likod niyan, yan, sa likod po niyan, bahay po namin yan, sa likod nito. So, continue lang po tayo sa paglalakad, ayan. Hi, Kuya! Dilim, oh. Pero okay pa to. Okay naman. Kuya! Hindi nakaka-delikado, di ba? So, malapit na ako guys talaga. Ilang hakbang na lang. At bahay ko na. Yan. So, hindi na ako magtatagal guys sa pag-vlog ko guys. So, see you na lang po sa sunod kong vlog guys. At huwag niyong kalimutan pong mag-subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin. At mag-like kung nagustuhan nyo. At mag-comment. At para alam ko kung ano yung pwede kong i-correct sa sunod. Ayan. At tawag ito, i-share niyo po. Salamat po. So dito na lang po ako. Bye.